sa likod na lang. Last 400 meters. So, the finish line. Almedes pa rin sa harapan. Sino kaya ang unang agad dito? Wakatin kaya ito ni Almedes. Oh, bakit ka sa kamula po ang bahay? Nakatama rin ni Almedes. Nasa likod lang ito sa saman. Mula tayo sa masa kita. 55, 60 kilometers per hour. Open MTV tayo ha. Okay. Uy, wala pa. Buwabalot agad si tatay. Wala pa yata. Uy, tagigil ka agad si tatay ha. Wala kaya, pinakawalan nyo na. Dito, yun. Salamat sa tubig. So, yo! Woo! Ano tayo ngayon? Open MTV. So, meron tayong mga dito ha, katim. Si Bulanday, tsaka tong si Tabayan. Okay! So, bago tayo magbakbakan, kailangan natin i-shoutout muna si Mayor Ben Calawad ng Bagabag, Nueva Vizcaya. And siyempre, shoutout din natin si Sir Manuel Carriaga, ang presidente. Lockdown na ba? Okay. Uy, andito si Arvin Armendres ha. Si Ronnie. Ayun no? Ha? Ayun ako pa dyan, si Bot. Andyan naman. Andyan na lang dyan. Ay! Oh. Yan. O, diba? Buka lahat. Yo, what's up yo? Yo! Waraw. Dami. Diba? Okay, so walang tumitira dito sa grupo. At alam kung lockdown na dito ha. Makadami ito mga Open MTV, Team Ukod, Team Cabisio, Team DMCT na naman, BFC, Team Dandex. Kasin ko pa yung mga dito. Yung iba yung nagbabalat kayo eh. So andito na naman yung mga matitibay. Umulit ang laro si Miko Pasco ha. Saka si MJ. Andito pa si NJ Tundagi. Yung mga taga Quirino province dito. Oh, yan. Dito naman si Bots Miranda. Oh, hindi taga Pangasinan tayo dito. Dito si Arvin Armendres ha. Oh, meron tayong Chinli. Ano yung Chinli na to? Dito si Tip Palma. Oh, si Ronnie. Ang umahatak sa ating Peloton. So, na, may magkapatid na bumanat sa kaliwa. Bumanat si Marvin Tabay sa may batang kanan na bumabanat si LC. Tara, nasa harapan nitong si Bulanday. Kailangan nasa harapan ka dito eh. Uy, meron pa tayong breakaway ha. Uno. Meron pa tayong isa, dalawang breakaway dito sa harapan. So meron pa si tatay dun sa harap. So, bigyan natin na hilig kita na number 46. Aba, talagang mahilig si tatay na nakikipagtagisan ha.
Sa open MTB pa talaga sumalit yung si tatay. Kaya kita naman kayang bisikleta, pwedeng pang road bike, pwedeng pang MTB. So ganyan talaga kahilig yung ating mga riders pagdating sa karera ng bisikleta. Kahit may edad na talagang gusto talagang pumidal, gusto talagang kumarera. Hindi man naranasan yung karera nung araw ngayon, mararanasan niya na ngayon. Uy, aabutan na ha. Banat! Huwag kayong mawala. Uy, sa harapan! Gilid na kami ha. So, punta tayo sa harap. Tignan natin kung sino ang unang mauubusan dito. Naku, si Butch Miranda mukhang naiiwan dito sa likuran ha. Makakatingin pa kaya itong si Butch Miranda doon sa ating harapan, sa ating breakaway. So madiin ang kada 55 km per hour. Unang bigwasan pa lang to, talagang madiin na kaagad ang bigay ng ating mga riders. Yun, umaangat sa kaliwa si Vincent Bulalay. Sinundang kagad si Eddie Palma. Ayan na mga Team Ribbon. Ay, may Team Ribbon din pala dito ha. Uy, baratan sa harapan! Grabing diinan na ito na nangyayari dito sa harapan. Yung si Arvin Almendres, MJ Callejo, si Eddie Palma. Ay, si Marvin Dabayan na iwan dito. Ayun, nagkakabaratan sa harapan. Grabing diinan sa harap. Meron tayong maalago number 9. Sumusunod PCT. Si Vincent Bulalay. Sino itong isang naka-red na to? Uy, si Decan Di Palma pala yun ha. JLC! JLC itong, ayan. Hoy! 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 Ito yung bata. Okay, banat! Unang bigwasan, kalasang bituka ni Idolo, kalasang bituka. Malasang bituka ni Idolo ha. May tinigil sinag dito. Butch Miranda, namamahinga lang dito sa likuran to. Dahil napahirapan kanina doon sa road bike doon pinagbe-breakaway ha. May nabubuong grupo sa harapan. Umangat sa kaliwa, Team Ribbon. Nagsunuran na lang ito ating mga nag-angatan, nagbalatan. Uy! Sarap po, Midal. Sarap ko marura pag ganito ang ating ruta. Ay, asfaltado ha. Yan. Uy, mukhang Marvin Dabayan nandito sa gitna. Tanaw-tanaw kayo sa harapan ha. Baka lumalayo yung ating breakaway. Mapag-iwanan tayo sa pansitan. Sa kangkungan tayo pupulutin pag ganito. Nako, binabubuo na ang breakaway sa harap. Yung ating mga katiman dito lang sa may bandang likuran ha. Hindi makadikit sa ating breakaway. Nagkakabalatan sa harapan no. Uy, kanya-kanya angat. Lato mo ha. So, tignan natin. Naku, anong ginagawa? Umangat sa kaliwa, number 49, number 4. Umangat din sa kaliwa, nagsunuran na itong mga riders. So, meron tayong nabubuo mga breakaway. So, hahabulin na nila yung ating breakaway. So, mabilis ang barataan, 46-48 km per hour. So, napag-iiwanan dito sa likuran itong ibang ating mga riders. So, pupunta tayo sa harapan, titignan tayo kung sino yung mga nagbe-breakaway sa harap. Si Bakudo, dito pala. Si JC Bakudo ay si Eric Bakudo. Ito, umahat sa kaliwa, 7-11. Oh. So, dito NJ Tundake. So, meron tayong mga breakaway para sa harapan. Tignan tayo kung sino yung mga nasa harapan. So, maabot to isang 7-11 doon sa ating mga breakaway. Oh, yan dito na. So, meron tayong nabuo na breakaway dito. 1, 2, 3, 4, 6 riders. Isang Ribbon, isang Team Kamiling, BMCT, Dandex, Bambang, and BMCT. Tapos dumikit pa itong naka 7-11. So sa likuran, humahabol yung sa likuran. Humahabol to, Team Kabisyo. So dumidikit pa rin itong ating mga grupo ha. Makakadikit pa sila dito. Dami itong ating mga riders. So mauna tayo sa harapan ha.
Kuya Banting. Ayan, pati. So, nangatan na kagad na gratis yung panatan dito, ha? Okay. Oh, ganda ng paling ni Idol, oh. Inabutan yung ating breakaway. So, grupo na naman tayo. Inabutan ng tele to, no? Uy, gabing side step nun, ha? Okay. So, may kumakawala na naman sa harapan. Meron na naman kumakawala. Mukhang doon na naman yung ating mga tropa sa harap, ha? Meron tayo isa daantek sa harapan. Uy, si Bakudo, dito lang, ha? NK Tundage, doon sila sa harap. Nasa harapan si... Kanan bay! Kanan bay! Kanan lang! Kanan lang! Sila pala yung kasama. So, meron na lang tayo na buong breakaway. Punta tayo sa breakaway. So, meron na tayo Sinang breakaway, BM City, Dandex and Team Kamiling. Baka naman. Tatlo itong ating breakaway. Sa BM City, Dandex, saka Team Kamiling. Ang kanilang speed, 45-46 kilometers per hour. So, lumalayo sila sa grupo, ha. Lumalayo na sila ng mga 200 meters kagad. So, tuluyan kayang makakalayo itong ating tatlong breakaway na to. From Pangasinan, Nueva Ecija, and Nueva Vizcaya. Okay, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, and Pangasinan itong ating breakaway. More or less, 200 meters lang kanilang gaba. Sa ating breakaway, ay sa ating breakaway. Arvin Armendres, Vincent Polantay, ay isang BMCD. Okay. Yung ating peloton, mukhang 200 meters na ang lamang, ha. Hindi, huwag na. Yung buto. Okay, medyo ahon to, eh. Nahatak ng Team Reborn. Umangat sa kaliwa ito isa. Bukas sasagasaan pa kami ni Idolo, ha. Hoy! Wow! Ako, binasa mo yung semento! Titigas na yung semento, yung Eagle Cement, binasa mo! Breakaway. Breakaway? Hoy! Shoutout kay Jepong, Kalas! Okay, so... Okay, ito. Uy, mga tsaka na makinigigan ng truck, ha! Grabe yung ginawa nitong dagi na yun, ha? Kumikig sa truck. Hindi natin kung nakakalayo ng tuluyan yung ating breakaway. So, andito lang si Vincent Polondoy, ha? Boy, may tumitira sa kaliwa, mukhang si Jacob Di Palma to. Bumabaya sa kaliwa, mukhang si Di Palma. Pangat na, ha? So, ito yung isang nag-aabol, si MJ. Uy, puro BM City na, Reborn naman yung isa na yun. Ay, di ako makatutugis na yung ating breakaway, ha? Butsmirahan na, dito lang sa likuran. Tsaka ito si Palacio, number 25. Grabe ang dito, ha? Nako, mukhang nasiraan ng loob itong si Jeric Bakudo. Anong nangyari? Natanggal ang bituka. Dito, agwat na breakaway dito sa peloton. So, nag-uubos na talaga. Pangalawang laps pa lang natin to, pero nagkakaubusan na. So, maangat na rin sa harapan tong si Marvin Tabayan. Tinutugis na tong si Di Palma. Mukhang naubusan, ha. Naubusan to isang BM City na to. Mukhang kumakalas. Ito si Vincent Polondoy, si Marvin Tabayan. Nasa likod niya tong si Di Palma. Ang speed 45 kilometers per hour. So, lumalayo. Oy, layo nyo! Tubig! Tubig!
Okay lang. Okay na. Ako may sarap. Ano? More or less 300 meters na ang labang ng breakaway. Umangat sa kaliwa yung GLC. Sinundang kagad ng EF. Ito na. Uy, nakatan na rin ni Marvin Tabayan. Nagkakabanatan na naman dito ha. Uy, talagang di na. Mukhang si Butch Miranda, mukhang nauubusan. Naubos sa road bike kanina. Ito si Matute. Hindi natin kung makakasabay ulit ito. Nauubusan kanina. Ito si Igil Cement, mukhang binasan na yung katawan na. Tubigas yung simento. Nagkakabaratan sa harapan, no? Tinutugis ni Marvin Tabayan yung mga riders na humahabol doon sa ating breakaway. More or less, mga 300 meters na nga, malayo na ang labang ng ating breakaway dito sa Glen Valleyton. Okay, talagang banat ng banat ha. Yung si Idol, mukhang naubusan ng gasolina. Sarap po, ito. Diyos ko po, Idol. Uy, nagkakabanatan sa harap oh. Mukha talagang nailayo na ng tatlong breakaway. BMCT, ribbon nang wala sa harap, ribbon at saka ukod. So, napakahirap na kumawala dito sa mga riders ito. GLC, umangat sa kaliwa. Sinundan ni Tabayan. Adjust mo yan, adjust mo. Una tayo. Banat! Ba't nag-aabay rin? Oy! Hey, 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 hey! Ay, kapapaliduwag, kapapaliduwag. Hey, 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 hey! Huwag kayong mag-aabay! Karumi niya yung mamaya. So, nagkakailingan itong ating mga riders, ha? Nagkakailingan yung Dandex sa GLC. Laro lang mga idolo. Hindi makapukot si Martin yan. Iwanan niya, ha? Uy, nagkasimplangan. Sabi ko na sa inyo. Naku po, Diyos ko po, kaidolo. Okay. So, nagkakairingan ha. So, merong semplangan dun sa harap kayo na. Sige, focus lang, Marvin! Kaya mo po, yan. Ako. So, meron na lang umabang dito. Maangat tong BCT. So, ito meron tayo dito sa harapan pa. So, iwan na itong ating mga riders ha. Ito si AJ Kondagi, tsaka isang 7-Eleven, mukhang kumakawala. Gustong kumawala dun sa grupo ha. Wala. Okay, angat! So medyo malayo na yung ating breakaway eh. So meron tayong grupo dito sa harapan. So ito, second group siguro ito. So mawala na rin sa ating peloton ha. Si Pico Pasco, ayan dito. Pangilan na, pangatlo na ako. Pangalawa. So Pasco ah. So malayo, hindi na natin matanaw yung ating breakaway. So talagang malayo na ha. So puntahan naman natin yung ating breakaway. So meron pang isa dito. So, ang hirap na hirap ng pumipidal si Idolo ha. Talagang gigil na gigil din. Okay. So ito yung ating tatlong breakaway. Napakalayo na ng kanilang agwat. More or less 300 to 400 meters na ang lamang. Yung ating tatlong breakaway talagang inilayo nila ha. Si Sagon pala yung nasa harapan ng BMCT. Si Vincent Gulanda and Arvin Armendres ng Pangasinan. Maganda to ha. Nueva Ecija, Pangasinan and Nueva Vizcaya. Ang kanilang speed 40-41 km/h. Si Sagon from kanyan, Bagabag. So, hintayin natin dito yung mga peloton. Nagkakairingan sa peloton eh. Natin kung sinong tatagal sa tato na to ha. Okay! Ito na, totoo na talaga to. Ito na talaga ang totoong mangyayaring rimatihan na ating mga riders more or less 1.7 kilometers sa the finish line. Siyempre, bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rimatihan, kailangan natin i-shoutout si Mayor Ben Kalawad.
ng Bagabag Nueva Vizcaya at sa lahat ng LGU, Local Government Unit of Bagabag. Siyempre, shoutout din natin yung President ng Pabalat 2023, si Sir Manuel Carriaga. At sa lahat ng mga marshals, organizer dito sa Second Ben Calawat Cycling Ways. So, sino kaya sa mga to? Sino kaya sa mga to? Ang unang tatapak, unang tatawid sa akin sa finish line. Vincent Bolanda yung nasa harapan. Nasa likod lang niya itong si Armendres. Baka palaging nasa likod ditong si Sagun, ha? Sino kaya ang malakas rumimati sa mga to? Shout out dito sa ating mga shout out. Okay, so last lap. Shout out dito sa ating mga marshals. Last 700 meters to the finish line. Sagun na sa harapan. Sino kayang unang babala dito? Nakikiramdam na ng todo-todo itong mga to. Dahil sigurado rimatehan na talaga ito. Si Armeles. Last 600 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babanat dito? Nagpapakiramdaman dahil baka maubusan pagdating sa rimatehan. Umuunat-unat na itong si Bulanday. Focus! Focus! Armendres, Nuevesia versus Pangasinan versus Nueva Vizcaya. Sir! Last 500 meters to the finish line. Dito, sir. Last 500 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babanat dito? Bunset Bulanday, andito lang sa likuran. Ayan na, nasa harapan ito si Armendres. Umakat na kagad ito si Armendres. Makikitulo. Nag-aangatan na. Sagun na sa may batang gitna na. Bulanday dito sa likuran. Tingin na tingin sa likodan itong si Armendres, ha. Tumitingin sa likod itong si Armendres. Ito sa likod na lang. Last 400 meters to the finish line. Armendres pa rin nasa harapan. Sino kaya ang unang agad dito? Wakatin kaya ito ni Armendres. Umangat na sa kanila. Bulanday! Nakatay na rin ni Armendres. Nasa likod lang ito sa Sagun. Bulanday sa masa kita. 55 kilometers per hour. Bulanday nasa harapan. Last 100 meters to the finish line. Sagun tumakan na may sa Sagun. Si Armendres kumakalap na rin. Bulanday versus Armendres. Tumitin na rin Bulanday. Naubusan si Bulanday. Bulanday naubusan Armendres. Sagun din Bulanday. Grabe yung piga dito sa kaliwa ni Vincent Bulanday. Biglang sumibat sa kaliwa. Sumunod kagad tong si Armendres. So medyo nauuli ng bahagya itong si Sagun. Ayan o, talagang kikig na kikig. Bira ng bira. Diin na diin, pigang-piga. Talagang ibinabaw ni Bulanday yung kanyang mga pasa bisikleta. Parang gusto niyang lumangoy o lumipad na lang para makalayo dito sa dalawang naghahabol sa likuran. Ito naman si Arvin Armendres, medyo may katigasan yung kanyang pedal, nagre-recover pa lang. Medyo big ring yung kanyang ginamit, samantalang to si Tago medyo naubusan ng bagya, pero nung naka-recover ay bigla na naman tinayuan ng bisikleta. Bulanday tayong nakatayo na, mauubusan tong si Bulanday. Nakikita ko Arvin Armendres sa may bandang kanan, nilalampasan na tong si Bulanday. Nakasunod pa rin tong si Sagun. Si Bulanday mukhang unti-unti nang nauubusan ng gasolina at yun na nga, tuluyan ng naubusan ng gasolina. Nilampasan pa siya ni Sagun. At ang nanalo sa rimatehan, si Arvin Armendres. Pumangalawa si MJ Sagun at pumangatlo Vincent Bulanday. Napaaga yung banat ni Bulanday na yun, ha. Sayang. Sana. Tignan mo yan sa likod. Malayo pa. Naubusan ka aga. Maaga, malayo. Ano po yan? Ang ganda ng kanilang palitan ng spray. Pero patalik ko na. Ayan na. Di ba nung naidolo si Marvin Tabayan? Naku po, ito pa yung grupo. Marvin Tabayan, kinuha na kaya yung lap. Sige natin, ayun. Naku po, inabutan pa. Grabe. Marvin. So naparaming mga nanulo dito sa Bagabag Nueva Vizcaya, ha. Ayun, oh. Grabe. Malabo, ah.
Shout out. Oh, wala mo nang tatawid, guys. Okay. Marami pa yan. Hey, natagas ka. Yung mga batya, no? Masaya doon. Manalo o matalo di na yun mahal.